Good afternoon, Iwiros. This is Waray ng Tracker. Papakita ko lang sa inyo tong Shockman X3000 na dump truck. 420 horse. So, ayan yung kanyang ilaw. Ayan yung may dalawa siyang wiper. Tapos may visor na. Bubble top to. Tapos ayan yung kanyang full mirror. Tingnan natin dito sa gilid. Itong kanyang gulong. May tented siya. Ito yung side. Tapos meron din siyang lagayan dito sa gilid. May toolbox. Ayan yung gutter mirror. Yan yung side mirror. Ito bali ang advantage po nito. So bali double I-beam to na 8x4. So malaki ang dump box niya, 35 cubic ang kaya. So pagka magustuhan nyo, makikita nyo sa description ko yung kung mag-inquire kayo kay Sir Nomer ng Weya Worldwide. So ayan, dito yung kanyang filter, nandito yung sa hydraulic. Tapos meron siyang tank dito, diesel tank niya, nasa 400 liters. Ayan po, napakataas. So advantage niyan, mas malaki ang mahakot niya pang kanyang gulong sa likod. Silipin natin ang likod. Ayan yung likuran. Ito yung lalim. Ayan Sir Nomer, pagka ano na sa dito yung para sa water break, andito rin yung sa battery niya kaso wala pang nilagay. Yan yung sa reservoir tank, dito yung sa exhaust. Ito sa, meron pa kayong spare tire. Ito yung sa boom niya. Ayan, high back. Tapos ito yung sa makina niya, Cummins. ISM na yan, 420 horsepower to Iwiros. So akyatin natin yung taas. Akyatin natin. Ayan, meron siyang 3 step. Tapos ito yung kanyang pintuan. Meron siyang speaker dito. Tapos may maliit kang lagayan dito. Ayan. So pag aakyat, 3 step. Ayan yung ito yung upuan niya, Iwiros. Ganda. Ayan yung manubela. Tatayo ako dito 5'7" ako, pero yan yung may awang pa. So double decker siya. Ayan, tas meron kong window sa taas. Taas meron kang lagayan doon sa gilid. Meron din dito malaking lagayan. Tapos ayan, ganda nyo. Ayan. Tapos meron kang lagayan dito. Ito meron din dito. Ayan. So andito yung parking brake nya. So andito yung passenger seat. Ayan, paganda. Tapos ma-appreciate nyo siya sa personal. So nandito yung hazard nya. Ito yung pan. Tapos may stereo siya. Tapos meron siyang ditong 24 volts na sa akin. Yan, dalawa. Yan, may mga lagayan pa dito. Nandito yung mga ibang function. Ito meron siyang sa busina. Pwede pala kasi, pwede pa yun. Ito pagka sa cabin, kung gusto mong itaas po ba. So ito, speed siya. So yan,
Dito yung sa ilaw. Ito yung sa pag-on. Pero sa available dito kay Weya Worldwide ang sales and parts. Kompleto sila dito. Kung kailangan nyo sa yung mga unit nyo, Shockman, pwede nyo dito na kayo mag-inquire. Hanapin nyo lang Sir Nomer. Nasa description ko yung ano,